Nagsilang mukha ni pamayaan ni Piyas. Uman, ayaw, kasi mo. Ayaw, so naman niya kung may bawon ng saraya. Ayaw. Ang kamilang bababagay mo ay sunahan. Kalay sila kalanang lay. Ayaw. Sunalay sila raw ni ba mukhang mula dyan. Mata manula dyan. Sabi ko na ito na maayon. Babagay mo. Ayaw. Ayaw, ay mali tawa ko na nga. Ayaw. Hello, Pandura. Hey, hello, Pandura. Kaman mau dong, Hamani mau dong, Amanda.